kulangan sa thyroid hormone, probably po kasi walang thyroid gland or hindi gumagana yung thyroid gland. Okay. Isa din po dito yung congenital adrenal hyperplasia, yung ating adrenal glands sa kidney hindi din po gumagana or wala po tayong adrenal glands. So, it's also grouped into amino acid disorders. Yung amino acid disorders po, certain protina sa katawan hindi ma-metabolize ng katawan po. Kasama din po dito yung fatty acid disorders. Yung mga fatty acid disorders po, wala pong enzyme or kulang ang enzyme sa katawan para i-metabolize po ang certain fats sa katawan. Meron din po yung grupo ng organic acid disorder, yung may certain protina din po or organic acids na walang kakayahan yung katawan para ma-metabolize. Opo. Din po yung mga urea cycle defects, yung mga hemoglobinopathies po gaya ng mga thalassemia po. Tapos andito po yung mga other disorders po such as galactosemia, at saka yung glucose 6-phosphate dehydrogenase deficiency, cystic fibrosis at biotinidase deficiency. Medyo medical lang po yung term, no? Pero siguro para mas maintindihan po ng tao, kung okay lang po, may ipapakita po ako na poster. Ay, sige po, Doc. Mas maray po. Sige po. Siguro, no? Mas madaling maintindihan. Okay. So, ito po yung poster namin sa newborn screening. Okay. Basically po, yung mga disorders namin sa newborn screening. Okay. It can be summarized as, ito po kasi pong dalawang bata na po ito. Parehas po sila may congenital hypothyroidism. Okay. Kung napapansin mo po itong batang naka-orange, meron po siyang congenital hypothyroidism. So, nakikita niyo po siya, normal po ang itsura, normal din po yung pag-iisip. Correct. Pero ito pong bata na naka-blue, meron din po siyang congenital hypothyroidism. Pero napapansin niyo po, kakaiba yung itsura niya. And meron din po siyang intellectual disability. So, ang difference lang po ng dalawa, since parehas silang may congenital hypothyroidism, ang difference lang po dalawa, ito pong batang ito, nagawa ng newborn screening. Yun. So, early, meron siyang congenital hypothyroidism. So, na-detect po, nabigyan kagad ng lunas. So, sa pamamagitan po ng pagbigay ng gamot na ito, na-prevent na po na maging ganito. Ayun. So, in fact po, itong batang naka-orange, malaki na po siya, engineer na po siya ngayon. Opo. So, ganun, Dok ka. Itong batang naka-blue, ganun pa rin. So, yung mga bata po kasi may congenital disorder, lalaki po sila ng normal. Ma-diagnose lang sila early at mabigyan ng timely intervention po. So, in some, ganun po yung mga disorders sa newborn screening. So, ganun do kahalaga, ka-importante ang newborn screening. Kahalaga na yung newborn screening po. Kasi bago po, may sinabi kang proseso for how many days, etc. Pig-ulit-ulit yan. May kwan po ba, apon ka yan, saan po dapat iyan pwede gibuhon na newborn screening na mga hospitals o sa mga private hospitals o sa BRHMC? Kailangan po ba, Dok, na may expenses on the part of the parents, tabi? Go ahead, tabi, Dok, Mabi. Opo. Siguro po i-mention po kung paano po muna ito ginagawa, sir. Correct. Paano proseso niyan? Yung proseso, paano po ginagawa ang newborn screening? So, pagkapanganak, 24 hours after birth, ideally po talaga 24 hours after birth, ito po ay kumukuha po ng kapatak ng dugo sa sakong ng sanggol. Okay. Yung kapatak ng dugo, nilalagay po namin sa filter card. So, yung isang parang piraso ng papel, ang tawag po namin ay filter card. Tapos, mga newborn screener, meron lang pong mga data na hihingiin sa parents. Kailangan po na magbigay tayo ng tamang address at cellphone number or any contact number po. So, yung newborn screening po, ginagawa po ito sa mga newborn screening facilities sa buong Pilipinas po na accredited ng DOH. Ayun. Yung PhilHealth.
Pwede po ito, ginagawa po ito sa mga public and private hospitals, malaki man or maliit. Pwede rin po ito sa mga private or public lying-ins. And sometimes po, may mga private clinics din po na gumagawa ng newborn screening. Opo. So, ito po ay sakop actually ng PhilHealth. Ayun. Kasama po ito sa package ng newborn care package ng PhilHealth Opo. po. Opo. This is as routine as giving vitamin care or doing cord care at birth. At pag membro ka naman, ito po actually ay nagkakalaga ng 1,750 pesos. Opo. Pero pag member ka naman po ng PhilHealth, ito po ay libre. Ayun. Yun. Oo. That's a good news, ano. Pag PhilHealth, ganyan baga, Dok, di ba? Ang halos gabos na Pilipino PhilHealth member, Yes, di ba? So, duman sa Universal Healthcare. So usually, pag dumaan ka dyan, lalo na sa mga ibang hospital na mga PhilHealth accredited, usually po, libre ang mangyayari. Tabi, ano, Dok? Tama ba? Yes po, libre po ito. Tapos, din po yung mga newborn screening facility, accredited po ng DOH. Tapos, nag-underwent po sila ng training ng newborn screening. Okay. Dok, tama ba? Base naman sa pinakahiling mo tabi na picture, ang purpose kang newborn screening para maagapan ang posibleng paglalakan mga disorders na ito na na-mention po nindo. So pag na-determine duman sa pag-ipukan newborn screening itong examination nindo, may mga interventions na gigibuhon kamong mga doktor. So may posibilidad, dakulaon tabi ang posibilidad na anong term kaan, gari maka-recover, mabulong, tama ba? Kung tamang term, mabulong o maayos ang disorder po na madidetermine sa pagikan newborn screen, Dr. Mave? Opo. Siguro po, sir, i-discuss ko po muna kung paano yung flow ng newborn sige po, screening. Dok. Mas maray tabi. Go ahead. So, being a public health program po, may proseso po ang newborn screening. Opo, sige. Yung success po actually ng newborn screening, it is not only determined by screening patients alone, and even giving early diagnosis, but it is determined with the quality of life on these patients. So ano po yung quality of life nila? Doon po na nade-determine yung success ng program. Yung flow po kasi ng newborn screening, so kinukunan po baga sila ng kapatak na dugo sa sakong. Tapos ito pong kapatak na dugo nilalagay sa filter card, tapos pinapadala po ito sa atin sa mga nearest newborn screening center. Yung nearest na newborn screening center po natin is nasa Manila pa po. So, pinapadala po yung mga filter cards sa Manila. Pero may magandang balita po ako kasi dito po sa atin sa Bicol, by December, magkakaroon na po tayo ng sariling newborn screening center. Ay, wow. PRHMC. So, mas madali na po yung... Ayun. Sandali, medyo gari naghang sa signal ni Doc. Doc, medyo naghang po sa signal mo ha. Sa pagkasabot ko kay Dr. Mave, ang mga samples sa newborn screening pipadala duman sa Manila. Pero this coming December or maybe next year, igwa na po kita kaandigdi. Okay na tabi Jun, si Dr. Mave. Medyo nagluya sa signal ni Dr. Mave. So signal tao kay Dr. Mave. So, Doc, go ahead. Ayun. Sandali. Medyo naghahang, medyo... Ayan. Okay. Dok? Buffering? Okay, sandali lang hata. I-check natin, mga tugang ang signal ni Dr. Mavit. Importante ito na sa newborn screening, so proseso, kung ang pwedeng gibuhon, tayang palan, pipadara pa ang mga samples, ang sakong yun, bako buol sa bitis, di ba? Sa buol Doon pala minako akidit na dugo. Sa dugo yan, pig screen. Mga tugang. So mga aki ko, garo uminagi ka yan ako hindi uminagi dyan. Kampanahon. Okay na si Dr. Mave, John. Nawala. Baka nag-brown eye pangyari. Baka nag-burn out.
Bakit? Akong dai baka pwedeng sa phone. Tawagan ko si, ano kaya ang pwede? Ano kaya ang pwede? Nawala, John? Nawala. Baka brown out. Sandali lang. Baka nag-brown out duman sa ligaw. Naputol kita duman sa pagkuha sample sa buol, sa bitis, sa sakong, mga tugang nintawo na nawala ng diretso. Ay baka brunoda ako baka nag-brown out, baka nag-brown out. Importante ini mga tugang na masabutan ta. Ano ko nagwaki phone number si sandali lang gibuhan tang paagi na makakuha ki phone number ni Dr. Dr. Mave Flores. Nasa Ligaw siya nakabase po siya mga tugang sa Ligaw City, tabi, pero siya po aktibong member kang General Pediatrician siya and diplomate po Philippine Pediatric Society, Junior Medical Associate, UP Manila, Newborn Screening Continuity Clinic Head Region 5, no? And yan po siya dyan sa BRHMC. Nawala, John? Nawala na? Nawala. Deng chat, nawala. Sandali lang ta. Agadong ko daw kay Dr. Jolie ang cellphone number ni yung problema Actually si Dr. si Dr. Flores, madigdi siya sa DCGB. Kaya lang medyo may kwampo po kami. Halanggaw paan tubig digdi. Mga tugang sa DCGB, istorya ko nga ni Sendo Kasubago. Kaya nga ko via Zoom na lang, via Zoom na lang. Chat ko si Dr. Jolie. Ay, Doc. Okay. Hagad kita pwede po sandali lang importante ito. Maski phone, nawala John, nawala lang talaga. Doon ako brown out Doon ako brown out. Dr. Mave. Yan, Sige daw. Chat kay Dr. Jolie. Doc Jolie, baka po pwedeng phone na lang. Aram mo, si Dr. Jolie, grabe ang kung kayo natabang kayo sa programa ta. Very active siya. Mga tugang na na presidente po kan. Yun na, John? Nandiyan na? Nandiyan na ba? Nandiyan na? Opo, sandali lang Doc Jolie, brown out ba doon? Actually po, big text ko man siya. Kaso na iba nag-report. Okay. Anyway po, regarding yung sinasabi niyo na Apa. Every hospital ng newborn screening. So Opo. even sa lying in, ginagawa na rin yan. Some lying in meron. Ngayon, kung hindi nagawa kunyari ng lying in ang newborn screening, minsan, nagre-refer sa bigger hospitals. Ayun. Opo. Like Opo. yung mga And then these bigger hospitals, yun nga, pinapadala po ito sa UPPGH po, yung mga sample. Ayun. Doon po ginagawa. Pero minsan po, yung may mga nag-turn positive in any of those metabolic disorders, minsan, yung repeat, nagre-request po yung Manila na i-repeat. Minsan, ginagawa na lang din po either sa BR or kung saan yung hospital na initial gawa ng screening. Ayun. Okay. So, ang extraction, Doc, kan mga samples, bigigibo dyan sa mga barangay, sa health center? Ang barangay po, it's actually hospital or accredited lying in, pero hindi siya sa barangay. Ayan. Okay. Sa mga health center. Sige, Doc. Nandiyan na si Juan. Nandiyan na po si Dr. Mave. Dr. Jolie. Yan na po si Dr. Jolie. Sige. Thank you. Alright. Apo. Dr. Mave. Sorry, nagpa-fluctuate pa siya. Naputol. Ano po nangyari? Salamat po, Doc Julie. Siya po ang aming Oo nga. Very active na presidente po ninyo. Opo. Sige, Doc. Naputol po tayo doon sa sinabi po nindo na sin nga kita naputol. So, pag-extract ang samples sa proseso po ng newborn screening. Opo. Yes, go ahead po, Dr. Mave. So, yun po nga, mention ko po kanina na sa December, meron na po tayong newborn screening facility po dito sa Bicol. And then po, pag na-process yung mga papel, yung mga filter cards sa newborn screening facility, yung result po noon, matatanggap natin after 7 to 14 working days. Opo. So, pero pag may magpositibo naman po kaagad dun sa disorder,
kinokontak naman po ng NSC yung mga newborn screening center na meron po kayong pasyente na nagpositibo sa ganitong disorder po. Opo. So, pag ganito po, inaano po kaagad, tinatawagan po kaagad yung mga parents ng mga doctor or nurse, kung sino man po yung gumawa ng newborn screening. Opo. Nire-recall po yung patient. Tapos it's either po, inaano sila, pinapabalik doon sa hospital or ina-advise na pupuntahin po sa doktor. So, yung newborn screening po, so sa ano po baga, sa pangalan, screening pa lang po to. Opo. So, kung may positibo po dun sa newborn screening, ang ire-recall po, titingnan kung may mga sintomas na, and then, gumagawa po tayo ng confirmatory test. Hindi pa naman po kasi final yung results ng screening. So, gumagawa po tayo ng confirmatory screening test po. So, yung confirmatory screening test po, ito din po ay libre. Ang pangunang confirmatory po, test ay libre, maliban na lamang po sa sakit na G6PD at saka sa congenital hypothyroidism po. So, sa kaalaman lang po ng lahat, yung confirmatory test po sa glucose 6-phosphate dehydrogenase deficiency, meron tayo niyan sa BRHMC. Yun. Apo, ang schedule lang po is Monday to Wednesday sa OPD Pedia, 8 to 12 noon. Ito po, nagkakahalaga ng 400 pesos. Opo. Pwede po silang mag-contact sa number, siguro po, ibibigay ko po, 0928-588-0699. Pakiulit, Doc. 0928-588-0699. 0699. Okay. Po, meron po tayong sariling confirmatory test sa BRHMC. Iyon. Opo. And then, sige po, Doc. Pero yung mga ibang disorders po ng newborn screening, libre po yung unang test po, unang confirmatory test. Iyon. So, pag nagpositibo po ulit dito sa screen disorder, papasok na po sila sa short-term clinic na tinatawag namin. Ayun. Okay. So, yung short-term clinic po, it aims to finalize the diagnosis. Kumbaga, ini-establish yung diagnosis na merong ganito. So, tinatawag po siya sa atin or pinapakita sa mga espesyalista. Opo. And then, binibigyan na po ng unang lunas. Yun. Or yung management. Tapos po, pag na-establish na yung diagnosis, pag may initial management na po, yun na po yung ini-endorse na po sa amin dito po sa Continuity Clinic. Ayun. So, papansin niyo po baga, ako is long-term Continuity Clinic Head ng Region 5. Iyo po. So, actually po, sa Region 5, dalawa po kaming long-term continuity clinic. Yung po ay nasa BMC or sa Bicol Medical Center. Opo. So, yun ang diagnosed case ng congenital disorder. Kumbaga, kami na po yung mag-aalaga for long time po. So, kami po yung magpa-follow up, mag-continuous counseling po sa family at nagbibigay din po kami ng support sa kanila in terms of libreng check-up, minsan pag libre yung gamot, nagbibigay po kami, tapos libreng mga milk formulas po, kasi sa iba pong itong mga disorders, kailangan po nila ng mga special milk formula, so nagbibigay po kami ng libre na ganon. Tapos kailangan din po ng continuous assessment through diagnostic tests. Kung available naman po ito sa facility, ibibigay po namin ito ng libre. Iyon. So, inaalagaan po namin sila to make sure they have quality of life in spite of their congenital illness. Iya. Opo. Dok, hanggang pirang edad po dapat na i-monitor nindo, tawanan kay assistance nindong mga doktor ang mga aki na nako-confirm sa ano man na klaseng disorders tabi na pwede na siyang ma-declare na ngaya okay na ngaya ini gara ngaya magkakaigwa na siya ki quality way of life ang satuyang mga kakian po, Dok. Okay. So, first of all po, we have to understand na itong disorders na ito,
it is something na hindi mo po actually nagagamot. Oo. Yeah. So, kumbaga, for long term, meron na po siyang ganito. Pero, because of continuous care and continuous kung meron man na maintenance na gamot, magiging normal po sila. Ayun. So, ang eldest actually na patient namin sa Continuity Clinic is 18 years old. Okay. Hanggang ngayon, inaalagaan pa po namin siya. Wow. But there will come time na i-endorse na rin po namin sila sa adult service po. Yeah. Pero as long as andito pa po kami sa long-term continuity clinic, as long as meron po yung pondo, yung programa, magbibigay po kami ng libreng serbisyo po sa kanila. Yes. Opo. Doc, may tanong dito, sandali lang so nag-message sa kuya Kasubago. Good morning, Henry. Sandali. Ito. Good morning, Henry. Pakihapot po kay Doc kasi buntis ako ngayon, 7 months na. Malapit na po akong manganak. Wala bang screen? Sandali lang ha. Sandali. Sa pag nasa loob pa po ng tiyan, wala pa pong screening na pwedeng gawin po. Sandali. Pag nasa loob na pa po ba ng tiyan, wala pang screening na dapat makita para ma-check kung ang baby ay may defect o wala? Dr. Mabe. Opo. Kung tinutukoy po ni Mami yung mga disorders po dito sa newborn screening, wala po. Ayun. Correct. Po, ginagawa po ito. Pakalabas po talaga ng bata, 24 hours after birth. Pero naman, meron naman po pagbuntis po, diba, sa mga OB natin. Meron naman po tayong tinatawag na congenital scan. Yan. Pag-usap lang po sila sa OB nila. Pero iba po to dito sa mga disorders ng newborn screening. Ayan. Okay. Another one, mahapot lang po ako kasi baby ko po na-diagnose na may disorder. Dahil niya po, Doc, na-mention sa Mactan, Cebu po kami noon nakatira. Nakaprogram po talaga siya doon kung ano ang pwedeng gawin. Kaya lang, lumipat po kami dito sa Legazpi. Sa tingin ko, medyo okay na po yung anak ko. Ano po ba ang pwedeng gawin para hindi na bumalik yun, or may mga proseso po ba na dapat ma-check up din po uli? Doc Mabe? Opo. So, hindi na po na-mention kung anong hindi niya na-mention uulitin ko lang po mga ibang parents kasi they are hoping to find a cure for these disorders. Yes. So they have to understand po, this is not curable po. It's not something na mawawala yung sakit kasi for life, meron na po siyang ganito. So kasi parang na-mention ni Mami na para hindi na bumalik. Opo. Siguro, tamang i-mention siguro yung mga sintomas na nararanasan. If meron disorder na ganito. Kailangan po namin malaman kung anong disorder meron. And if sa Cebu po, naka-enroll po sila sa Continuity Clinic or na-recall. Kasi Continuity Clinic po natin, hindi lang po sa Bicol, all over the Philippines, meron po Continuity Clinic. Overall, meron po kami mga sa kasalukuyan po, mga a little less than 40 long-term Continuity Clinic. So, pag ang isang bata po na-recall namin na endorse sa Continuity Clinic, pag lipat po sila actually ng tirahan, ini-endorse po sa amin yan. Kung saan sila na lugar na pupunta para doon na po mag-follow up. Para po yung monitoring. So hindi po kasi talaga may iwasan palipat sila ng tirahan. So dito sa amin sa Continuity Clinic sa BRHMC, meron po kami mga patient na galing na una ng Cebu, Anga. So endorse din po kami. So hindi naman po, natatrack po namin sila kung asan sila. So kung kay Mami na nagtanong po, paalam lang po kayo if ever naka-enroll sila sa isang clinic, paalam lang po sila, nalilipat po sila siguro dito sa amin sa Bicol para ma-endorse
po sila sa amin, para dito na po sila sa amin magpa-follow up sa BRHMC. Yes, very good po. So pwede mag-request na maglipat dong na record para dito na, kung dito na sila nakatira. Opo, Henry, good morning. Nice information po. Paano po kaya yung mga ipinanganak sa bundok? Siguro sa mga far-flung barangays po, Dok, although ngunyan bagaday naman pigi-encourage, so sa hilot, di ba? Wala na tayo. Ang ini-encourage yung mga nanganganak sa mga lying-in, pwede, di ba? Yung mga lying-ins natin, pwede yon. Pero ang point niya, so mga inangaki databi sa mga bulod, sa harayong lugar na dai pa masyadong namomonitor, pira pong sabi mo kasi bago, pagkapanganak agad, pwede siyang isiraram sa newborn screening. Oo. Paano po kaya sila matulungan po, sabi niya, ang hapot niya po, yung mga ipinangaki daw sa harayong lugar, Dok? Paano daw sila matabangan, tabi? Go ahead. So, kahit naman po siguro pinanganak sa malayong lugar, Oo. if pinanganak sila sa isang facility na may newborn screening, dapat magawa po yung newborn screening. Yes, So, yes. siguro kung mention po ni Mami na paano pag pinanganak sa bahay, so pwede niya po actually dalhin sa pinakamalapit na health center. Kasi yung mga health center naman po, gumagawa po ng newborn screening. Although, ideally po, itong newborn screening, ginagawa talaga 24 to 48 hours birth. Siguro po, pwedeng gawin later. Huwag na po sana beyond 1 month. Yeah, no? yeah. Kasi itong mga disorder na po to, meron po itong mga golden period na sinasabi natin na pag hindi mo na early diagnose and early na treat, meron na po kagad na sintomas na lumalabas eh. Yeah, correct. Oo. Pwede po i-mention po yung congenital hypothyroidism, yung pinakita ko kanina sa picture. Yung congenital hypothyroidism po kasi within 3 weeks dapat maigay mo na yung tamang gamot. Kasi kung po, magkakaroon na po siya ng irreversible congenital disability and nag-iiba na po yung itsura nila. So katira po ng MSUD o tinatawag natin maple syrup urine disease. Opo. Pag hindi kagad na diagnose within 3 days or 4 days, makikita niyo po, tutulog-tulog na. Tapos may maaamoy ka na po na amoy nakakaiba. Kaya tinawag po sila ng maple syrup urine disease. So, important po na mapa-newborn screening ka agad. So, pwede gawing medyo late, pero sometimes it defeats the purpose. Mapagal na, Detection, early management, and plus early prevention of complications. Yes. Opo. May text digdi, sabi niya, good morning po. Ang autism po ba nadidetect ng newborn screening? Thank you po. Yung autism per se, na yung po natin, na yung familiar po tayo sa autism, hindi po yan nadidetect na newborn screening po. Pero may masakit sa congenital disorder na it can lead to autism. Like, ito pong congenital hypothyroidism, it can lead to Ayun. Okay. Sige, sandali lang. Okay, John, medyo nag-buffer, magandang point ni Dr. Mave Flores na igwakim mga helang, halimbawa ng aruda ka itong sa hypothyroid. Doc, go ahead po. Naputol po doon sabi mo na pwede siyang mahulog sa autism. Tabi, Doc. Go ahead po. Yes po. Go ahead. Intellectual disability. I see. Okay. Doc, kung kulang iyan na mga disorders na na-mention po na nahiling sa sa newborn screening. Igapondo ki mga gari simptomas na ngaya kung da siya na newborn screening na ilingkan parent na garo nga ibang aki ko, di ba? May mga paagi po na mahiling physically sa akin na
ang akin na needs intervention na dapat nga mas udomasculate na dapat isiaram sa screening para mas maagapan kaagad. Pero sabi mo po bago baga, the earlier the better, no? Mas madali. Pero kung dahil po siya na newborn screening, may nahiling bang mga symptoms tabi ang sa sarong aki, ang sarong parent tabi para ma-identify kaagad na siya, posible po na may birth defect o itong disorders po na na-mention po ninyo? So, pagaya po ng sinabi ko kanina, in particular lang po dito sa mga disorders ng newborn screening po, pag pinanganak po sila, normal po sila. Iyon. Opo. So, normal po sila, wala po silang physical defects. Walang makikita kung ano man. Walang nakikita po. Walang nakikita. Pero depende po actually doon sa sakit. Merong certain time na lumalabas na yung symptoms. If hindi na-detect po. Gaya po ng, yung nga po na-mention ko kanina, yung maple syrup urine disease or MSUD. By third day, mangangamoy na po sila, tutulog-tulog sila. And then yung congenital hypothyroidism po, makikita mo po, nag-iiba na yung itsura nila. Iba yung iyak nila. And then yung ano din po, yung congenital adrenal hyperplasia. Usually po, within 1 week, probably as early as 5 days, nagsusuka po sila, nagtatae, dehydrated. So, yun po yung mga earlier symptoms na nakikita. So, meron po mga late symptoms na makikita nyo po na may mga changes sa katawan, like changes sa skin, changes sa development. So, parang iba yung galaw, may weakness, yung mga ganon. Kumbaga, meron na po silang napapansin ng physical disability sa mga anak nila. So, pag may nakita po kayong ganito, tapos wala namang, hindi po nagawa yung newborn screening, magpa-check up po kagad tayo sa ating mga doktor. Opo. Ito, sabi ng texter natin, good morning, Hen. Pakihapot po kay Doc kung ang mga disorders na sinabi niya, yung congenital defects na sinasabi po niya, ay nasa lahi ba? O nasa lahi, nasa lahi ba, Doc, tabi? Actually, maganda pong tanong niyan, sir. Actually, itong po mga congenital disorder po, congenital ibig sabihin, pinanganak, meron ka na po yan. Correct. Genes muna po yan. So, tama po si mami at saka si daddy, nasa lahi muna po. This is not something na kumbaga nagkasakit si mami, nakuha niya. Si mami, nakuha niya. Or may gamot na ininom si mami, nakuha niya. So, ito po ay mga namamana na sakit. Kumbaga, sa family, sa genes, meron pong ganitong katangian. So, namamana po ito sa nanay at saka sa tatay. So, pinanganak na po yung ating mga anak na ganito po. So, it is something na namamana po sa pamilya. May follow-up, Doc, siyang tanong kasi po nag-worry ako, kami may sa family namin may deaf mute. Itanong ko lang po kung ito ay pwedeng ma-determine kaagad sa newborn screening, Doc Mave? Yung deaf and mute in general po, hindi po. Pero marami po kasing kadahilanan yung deafness, pagiging mute. Pero po yung ibang disorders din po dito sa newborn screening na nagpo-cause, na pwedeng mag-cause ng ganyan, complications na ganyan, pwede pong para hindi na maging deaf and mute. Mabigyan lang po ng early intervention po. Ang importante po, maagapan kaagad. Kaya after kang may pangaki yan, maisalang ka agad sa newborn screening. Makuha ang Doc samples. Okay. Doc, baka po may gusto ka po pong idagdag sa indong programa para sa newborn screening, tabi. Go ahead po, Dr. Mave. Okay po. So, sasabihin ko lang po, ang newborn screening na po ito is, by year 1996, meron na po tayong newborn screening. 1996, Doc? Yes po, by 1996. Kaya ako Doc, sa tingin ko, mukhang hindi ako dumaan dyan.
Hindi ko na matatanungin, sir, kung ilang taon na. Pero by Pero year so- 1996 po, nandito na po yung newborns. Pero so na po aki yung- ko, so diba kung aki, sure ako na igway. Kan natandaan ko ito, after na ipinangaki sa hospital, nag-agi siya din dyan, newborn screening. Opo. Oo. Sige po, Doc. Go ahead po. So by year 1996, meron na po tayong newborn screening. Yeah. It just started as a parang research, a project po. Mm. It is 28 hospitals lang po dito nagsimula, 28 newborn screening facilities sa Manila lang po. So Mhm. it is spearheaded by our now national scientist Dr. Menchit Padilla. Mhm. So because of the success of the research of the program, by year 2004, meron na po tayong starting at 28 newborn screening facility, meron na po tayong 300. And then nagsimula na po doon yung 6 na disorders. Opo. And I'd like to emphasize po na meron na po tayong newborn screening. So ito po ay naisabatas na, yung Mhm. RN 9288. Opo. So it is mandatory that every Filipino child Yeah. born is dapat mag-undergo po ng newborn screening. Mhm. And by 2020 po, yung 6 na disorders, naging 29 disorders na po. Mhm. And ito po ay covered na ng PhilHealth. Yeah. Covered na po ito ng PhilHealth. So, libre na po ito. Mhm. So, kailangan lang po talaga member ng PhilHealth Mhm. para makuha po ito ng libre. Yes. Oo. Opo. Sabi kan texter tahen, relate po ako kay Doc kasi po yung anak ng anak ko na found out po sa newborn screening sa Manila. Kaya ngayon po, grade 5 na yung anak ng anak ko, normal po ang kanyang buhay, pero continuous po yung intervention ng kanilang doktor. Kaya po, gusto ko ring sabihin sa mga listeners na wag matakot na idaan sa newborn screening po ang kanilang mga babies para ma-actionan po kaagad. Thank you po sa information. Reaction po, Doc Mabe. Opo. So, you see po, ito po talaga yung parang pinaka-goal ng newborn screening. Mhm. Siguro pag hindi na lang po na-mention kung anong congenital disorder. Ay, hindi po meron namin yun, Doc. Yeah. Oo. Opo. Siguro kung hindi po siya na newborn screen, hindi nabigyan ng early intervention or timely intervention, siguro hindi po grade 5. Yes. Mhm. Apo. Doc, ano pong itong number na binigay mo po? 0928 tama ba? 588 Yes po. 0699. 699. Pag tumawag po dito, ano ang mga pwedeng isang guni po ng ating mga kababayan? Ano po ito? Ito po yung sa confirmatory test po sa G6PD. Opo. So, pwede po silang mag-inquire. Mhm. Pero, tungkol po sa proseso ng G6PD confirmatory test. Mhm. So, may isang number din po akong ibibigay. Number Yeah. po ng continuity clinic namin sa BRHMC. Sige po. So, speaking ko na lang po, sir, no? Yung number na po to, 0917 0917. 631 6663. Opo. Pakiulit po, Doc. Ito po, Pakiulit po. 0917 631 6663. 0917 631 66 63. 6 na 6 tapos 3 po. Ayun. 0917 631 6663. 3. Yan. Opo. So, ito po yung number ng continuity clinic po namin. Pwede naman po silang magtanong kahit anong ano. Yes. Pwede Opo. rin po silang pumunta sa clinic namin, sir. Opo. Yung clinic namin is open naman po Monday to Friday. Monday to Friday. OPD Yes, department po ni Doc? OPD? OPT Pedia Department. Opo, OPD. Monday to Friday, dyan sa Pedia Department, pwede silang po. Sa BRDHMC po, ano? BRDHMC. Sa BRHMC. Opo. Okay. Doc, salamat. Sorry po yung mga texter natin, ha? Sus, kaso ng oras, may. Sorry po sa mga texter. Ay, Doc, isa na lang para, anyway, 8:30 na. Saro na lang tabi. Sabi niya, good morning. Sinimbag na po ni Doc kanina na nasa genes, tama Doc? Nasa genes tabi Yes, yung nasa genes. yung mga disorders na yon. So kung nasa genes may nasa yung concern nasa genes po, dapat talaga mas mas mandatory
na magsairarom Dok Sinda sa newborn screening. Tama po, Doc Mave? Yes po. Yes po. Iyon, okay. Okay. Sige po, Doc, parting words po sa mga listeners natin. Go ahead po. So, ganito lang po, no, gusto kong ipakita po ipakita ulit yung poster na pinakita ko po kanina. Opo. So, sa pamamagitan na poster na po ito, maaalala niyo po talaga kami ang importance ng newborn screening. Mm-hmm. So, newborn screening, 2 bata, parehas na genital hypothyroidism. Yung isang bata po na newborn screen na bigyan ng timely intervention, engineer po ngayon. Opo. Yung isang bata po na naka-blue, may congenital hypothyroidism din po siya. Hindi po siya na diagnose at hindi po nagawan ng gamot sa timely na gamot. So, sa ngayon po, siya po ay alagain. So, ganyan po ang kaimportante ang newborn screening. Huwag po tayong matakot, kagaya ng sinabi ng isang parent kanina. Huwag po tayong matakot na tutusukan yung anak. Kasi kakonting dugo lang naman po yun eh. Pero ang kapalit naman nun is hindi mape-prevent natin na maging ganito ang ating mga anak po. Yes. So, message po din po na pumunta po tayo sa mga birthing facility na accredited ng PhilHealth, na may mga trained na newborn screener para po ito ay makuha natin ng libre. Kung ma-diagnose naman po ang ating mga anak, hindi naman po pababayaan ng newborn screening program. Yes. Meron na pong mga long-term continuity clinic kung saan patuloy po na minomonitor namin. Nagbibigay po kami ng libreng gamot, libreng mga medical food, at libreng mga diagnostic test kung libre po ito sa facility. Opo. So, parting words, yun lang po siguro ang masasabi ko. Maraming salamat po, Dr. Mave. Salamaton po sa serbisyong niya na pagkaaga sa tuyang mga kababayan. And thank you kay Dr. Jolie Salvosa, ang sa indo pong mahigos na presidente. Yan. Thank you, Dr. Mave. Ingat po kamo, Pirmi. Maraming salamat din. Opo, thank you so much. Mga tugang Dr. Marive Flores, General Pediatrician, Diplomate, Philippine Pediatric Society, Junior Medical Associate, UP, Manila, Newborn Screening Continuity Clinic Head, Region 5. Yan. Para po dyan sa topic tanya, newborn screening. Duwang ko nahiling mga tugang lalo so kahalagahan kang newborn screening. Lalo na kamong mga daragang nagdadangugon yan. Kamong nagdadangugon yan ng mga single John, mga bagong kasal, na mga maaraki tabi. Di po niya to ipagkait ang sinabi ng ang sinabi na programa kan gobyerno. May batas na palankaan, sabi ni Dr. Mave. Di niya to ipagkait mga tugang sa tuyang mga aki na umagi sa siring na bagay para maaraman kaagad asin sabi nga ni magayon sa word ni Dr. Marive na magkaigwa nga kimarhay na buhay. Magkaigwa nga yang marhay na buhay an sa tuya po asin an sa indong mga aki. Okay? Thank you, Dr. Jolie Salvosa, presidente po kang Philippine Pediatric Society Incorporated sa Bicol Chapter. Dr. Jolie, thank you so much. Tabi sa imong well appreciated po sa imong higos. Ang sa imong pong pag-asistente sa tuya para po sa mga topics sa tuya pong programang Radyo Klinika. Good morning pala kay Ante Helen Bulawan. Ano nangyari tabi sa imo, Ante Helen Bulawan? Get well soon tabi. At saka so si Ante Helen mo na tayo ang parientes ko. Get well soon tabi, manay ante, manay ante, auntie. Good, get well soon tabi, manay Helen Bulawan. Ayan so mama ni Cheryl, masyurte on si Cheryl, tang ina niya magayon, buda nasa lahi mi yan takonday siya nako ang ina na magayon, buda ama na gwapo, dahil ko ta siya ngunyan magayon. At saka si auntie ni Cheryl na niyaon databi sa Ace Hospital. Si auntie man pala ni Nishi, nasa FEOM Ace Hospital. Nakakauli lang nakakauli lang da sa duty, nag-duty gayud ini. Good morning tabi. Listener ko po ini, listener ko tabi ini. And saro sa mga saro sa mga avid listener ta. Salamat po sa inyong pagantabay at saka Manay Helen Bulawan, get well soon tabi.
Tita Helen daw. Happy, good mo, get well, tabi, ha? Alright, sige po. Salamat mga tugang nga sa nung pagantabay. Mabalik po ko alas 2 sa programa niya to na Kaya sa DCGB. Buday pa pang mga informasyon sa tuyang kapalibutan. Programa po ka na Kubicol. Susunod na kasabay si Pading Alarmario. Thank you. Goodbye. Mabuhay. Yan, salamat. Nakulon akong naukudan ganyan sa programang Radyo Klinika. Kaya abangan mo sa liwat sa masunod na Sabado ang Radyo Klinika sa DCGB. Ang mga baretang ini hatod sa Indo kan mga minasunod. Flemex. Pag may ubo o hika,